finally, nakapunta na tayo sa pinaka-iconic na ginabutan sa Pardo. In this video, samahan niyo naman ako magputok-batok sa Kituhod street food trip dito sa dati na nagte-trending, dinadayo at pinagkakaguluhan na kanto style kainan na nag-offer lang naman mga idol ng iba't ibang uring malulutong at nakakatakam na crispy street food mga angkol. At dito basta-basta dahil sobrang sikat na nila no at kahit international vlogger ay sila'y dinadayo. Tignan nyo nga naman ang kanilang chicharong bulaklak ay ang ganda namang tignan na sinasabi nila na perfect ginabot na ba. Abay meron din silang crispy na adobo ha na 40 pesos lang ba. Meron din silang nakakatakam na crab meat, solid na lumpia dynamite, iba't ibang laman loob. Kagaya nitong jumbo na kadugtong na ng ginabot no. Diyos ko. At dito sila basta-basta dahil ang kanilang ginabot ay ubusan talaga at di pa sila nagpapa-takeout ha. At syempre ang kanilang sibuyas ay unli. Boss, lami asin pumbay, boss. Ay meron pang puso na jumbo. Boss, makabungog mo na, boss? Oh, makabungog. Ay bali na dito pala tayo sa isa sa mga iconic street food ng Cebu. Sige nabutan sa Pardo. Dito sa likod ng Pardo Public Market sa Pardo, Cebu City. At nasa gilid lang sila at katabi pa sa isang parmasya. Ay walay problema. Open sila from 9 AM to 2 PM from Monday to Saturday or until supplies last. At talaga namang dinadayo at pinupuntahan sila dahil sa taglay ng lutong at sarap saya. At nag-order pala tayo ng ginabot. Kadugtong nito ay delikado. At adobo or crispy pork. Tara atak na. Simulan natin sa kanilang yung parang laman ng ginabot. Ito yun. Look at that, very meaty. At napaka-tender niya, oh. Meron siyang konting meat sa loob and crispy in the outside. Tikman natin. Look at that. Tikman natin. Kaya kalain mo, masarap siya. Hindi din yung mga alat-alat ng konti. Tapos napaka-crispy in the outside. Parang marinated siya na laman loob. Kawig siya ng parang batikulo ng manok. And perfect to siguro sa sausawan. Next naman itong kanilang, look at that, ang adobo nila. Napaka-crispy in the outside, no? Meron pa siyang laman. Ang ganda ng layering. Lagyan natin ng sausawan at sili. Grabe. Ang taba. Malaman, nandoon pa rin. Hindi masyadong maalat. Napaka-crispy, malutong, masarap, juicy, and perfect sa sibuyas saka chili. Grabe, my God. Grabe ang crispiness. Solid na solid. Next naman itong kanilang ginabot and look at that. Ang ganda, ang perfect ng itsura, manipis. Para na siyang walang harina. Ultimate ginabot. Let's try. Woo! Sobrang lutong, legit na mataba siya, manipis-nipis yung gitna niya at wala na siyang masyadong parang gumminess, napaka-crispy at ang ganda kayo ng marination, sobrang perfect. Napaka-solid idol, promise. Grabe ang ating experience dito sa ginamutan sa Pardo. Talaga namang sobrang sulit at sulit na putok-batok adventure. At masasabi kong masarap at malutong ang kanilang ginabot mga chong. Damamong di maharina, manipis at malinamnam ba. Solid din ang kanilang ibang tinda. Puntahan nyo sila, mas maganda sa umaga kasi pag tanghali, ubusan na. At pag mainit ng batok nyo, ay walay problema, nandyan lang sila. More good. Sige, bye. Isa daw kuno kuya, isa ka buok. Oh, sabay na pala yung bus. Kuya, isa daw. Nice, thank kuya. No, kipit, isa daw kuno.
Buat aku, Bos. Ya. Buat aku. Ya. What? Bos, lamig asin Bombay, Bos. Oh, lamig eh, Bos. Nice. Salamat ya. Ako kay Arjep na to. Connected sa ginabot, yung parang laman ng ginabot, ito yun, or laman ng chicharon bulaklak. Look at that, very meaty at napaka-tender niya, oh. Meron siyang konting meat sa loob and crispy in the outside. Tikman natin, look at that. Tikman natin. Cheers. Bye. Close up. Ay, akalaan mo, masarap siya. Masarap. Nandoon yung saltiness, medyo nandoon yung saltiness, nandoon yung mga alat-alat ng konti, tapos napaka-crispy in the outside. Ang malasa niya, parang marinated siya, na laman loob. Kawig siya ng parang batikulo ng manok. Yun, pero mas malambot siya. And perfect to siguro sa sausawan. Let's try. Sausawan na. Harley Davidson. Okay, play. Sausawan with dalawang sili. Let's go. Grabe. Mas pinalevel up. Nakuha natin yung patty na part. Sarap.